Sa atin namang good news, mais, masustansya at alternatibong pagkain sa asinggan. Para po sa detalye ng good news na yan, pakinggan natin mula kay Idol, Tita Ronnie. Paborito mo rin ba ang mais? Maaaring ito'y nilaga, inihaw o ginagawang pansahog sa iba't ibang ulam. Hindi maikakaila na ang mais ay isang masustansyong pagkain na kayang punan ang ating gutom. Taglay nito ang mga bitamina na mahalaga sa ating kalusugan. Sa isinagawang cookfest sa bayan ng Masinggan, ang mais ang naging tampok na sangkap. Ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang galing sa pagluluto sa pamamagitan ng mga kakaiba at nakakatakam na putahing gawa sa mais. Tulad ng burger patty, ginataang mais na may malunggay, kalamay na mais, corn soup, mais, milk juice at marami pang iba. Bukod sa ito'y pagkain ng tao, ginagamit din ang mais bilang pangunahing sangkap sa paggawa ng pagkain ng hayop. Kaya ganoon na lamang ang laki ng naitutulong sa kabuhayan ng mga mamamayan ng Asinggan bilang isa sa pangunahing produkto. Sa panahon ng kakulangan ng supply o pagtaas ng presyo ng bigas, ang mais ang nagsisilbing isang alternatibong pagkain. Nakasanayan na ito noon pa man at patuloy na kinikilala ngayon, lalo na ng mga taong nagnanais magbawas ng timbang. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.